Kumusta mga Jojo sa ngunyan? Yan. Kumusta sa mga Jojo yan sa Toya YouTube channel? Sa Toya channel, Ilad Nagato. So ako nga pala po si Nagato. So ayan mga taon yan. Para halong kayon itong mga memes na basura ang pinadala sa kuya. Since ang channel tayo sarong basura. So ngunyan, pupuruton tayo itong mga inapon nindo sa kuya. O yung mga tinagnindo sa Facebook ko. So salamat sa mga nagtoning content itong mga quality memes nagtaongon niya na nahiling ko man medyo mapapanon na itong timeline ko ng mga memes nindo, pero salamat nagtotoo ko man ng content sa kuya. So more content mo man. Hey, come on, let's go. Damn, joke lang. Pero igwa na ako niya ng igwa na ako niya ng page na pwede nga mag-post. Kung doon ako mapwede mag-post ng mga memes, pwede nga tangani nga madali ko na lang mailing. So ang pangalan ng page ay Ilad Nagato. So pwede nindong i-like. Tapos pabuti nindong maning alright, let's go. Bahala ka mo. So ngunyan dawang sa tuwing channel iba kong pang pamilya. Sana mag-enjoy pa mga kamo. Aram ko na ba manong arog kibos karepa na sa yung channel ay tunay na pampamilya daw. Pang-ama. Siyempre mga pang-ama na mo yan sila. May ano na naman si Boss Karepa bagong ilingutan naman dyan suboy lado. siyempre yan pampamilya ino to. Sunod pang ina sa mga ngire-retet na alam itong tapos mga arketo di ito di. Tapos sunod pang mga manoy tayo sa mga kuya, itong mga Boss Karepa wannabe, sa mga nag-aarog. And then sunod, and of course pang mga tiyo. So mga mahilig ang mga tiyo ta sa mga video ni Karepa. Dahil sa mga tataramo ni Boss Karepa, itong mga gurangan na bagay, itong mga pang-ama na nga tipin-timan nga. So hindi joke lang. Pero sunod, most of all, ang ni Boss Karepa ay pangaki manggiraray, dahil joke lang. Pero sana mag-support ba sa kuya daw ang yan channel ay pangaki sana. So mga aki dyan, hello. Oh my god, it's getting cringer right now with this intro. Simulan na natin, hindi naman ako si Paulul. Let's go. Kastahin na! From Ginoong Kenneth. Yes, shout out, let's go. Sweet R&B ballad waltz. So inot day ko na gets ang memes na kaya sunod Bea J Big. Okay, good news from yes Canada. Hayaan mo na mamaalam. Hayaan mo. Copyright na naman ngunya. Copyright, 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 takatak copyright, copyright. Hala. Copyright, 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 copyright. Crush din. Ako rin may good news. Let's go. Copyright, Ako copyright. ni Bea. Copyright. Sabi Kami ni Bea. Ingatan mo siya. Wala na ako dahil sa'yo. Joke lang. So tapusin ta na itong video so hanggang digdi na lang. So puro na naman kalandian ang tinag mo sa kuya kaya net pero good point. So di mo na paglandion pag-iguana. So mas makulog ta siyempre sa barkada napunta. So ano na to? Ako dahil sa'yo. Sige, is na lang. Woo! That was the epic bad news. So sunod ang huling Il Mimbo. So itong laki ka tapos may crush kang baye tapos naraman mong maya manin baye. Sunod yung sterilize but Berbrand sterilize mong grade 12 ang crush mo tapos ilang buwan na lang kagraduate na siya sa panaginip na lang makita. May mga
crush talaga ang mga senior ingon niya na mga grade 12. So, babay na lang kasi mga graduate na sinda. So, paras man lang ka nangyari sa mga charot. So, sunod, such a good quality Mima Eraserhead. Yan ang mga muya ko. Dahil itong mga hilig to dyan, sa mga rakraka. Gibuan itong mga memes. So, sunod, may load kas TNT. So, nagluway biyo signal. Yan, relate kami, hadaw. Margang kene. Kang nakaagi nga brand na tigdi sa parubkan, so naranasan tayo itong dark ages of Bicol, I mean Camarines Sur. So dahil sa bagyong Tisoy, so nagluya talaga gabos ang net, kaya aloy kita mga meme review. Tapos nangigibo ko mga tusigin na lang akong buro vlog o may glad daw tapsi ng mareka to magpapara vlog yun na ito din yung sa ginibo kasi mayo mga ganito boring. So sunod from Lowell Dane, what is the legal page? What is the legal whatever? Ay nalin ko na kipaulol. What ID? What is the legal age in Philippines? 12 years old. My glove. Bawal ko ipaling ito dito mapangsin ka ni Tito YouTube. So lowan to bat naman, joke lang. Pati ako nagagayon naman sa tugang ni Ivana. So let's go. Sunod. Makusog na manang signal ng TNT sa muya bako pang 4G. Nope. So ayan talaga bago kang time na tudoy na nagkusog ay nagkaigwa ng signal dito sa kuryente. Inot kayo nagkusog globe 4G. Siyempre ding harang-harang kasi mga ibang nagagamit yung ano niya. Pero itong nagkaigwa naman ng signal ng TNT garo ng dog pang suso king kalo yung internet. So salamat sa meme sa sunod from Unard. Yes, meme review. Hanggang di na lang po kita. Panes. Ano ba ganyan halat mo na ako nung jet. Sa sineskwela. Subuin natin ang mga cancer. Wag nag-invite ng mga bata.